Napatay ang isang 47 anyos na babaeng nagmamaneho ng motorsiklo matapos mabangga ng truck habang binabaybay ang kahabaan ng Barangay Tayud, Bayan ng Liloan, Cebu. Alas 12:30 ng madaling araw nitong Linggo, Agosto 4. Kinilala ang biktima na si Marivic, residente ng Danglag, Consolacion. Ang truck ay minamaneho ng isang 35 anyos na si Juni Villegas, tubong Morsha, Negros Occidental. Batay sa ulat ng Liloan Police Station, iisang direksyon ang tinatahak ng dalawang sasakyan. Pagdating sa nabanggit na lugar, sinubukan umanong mag-overtake ng biktima sa truck dahilan ng pagkaka-sideswipe nito at natumba. Isinugod si Marivic sa isang pagamutan sa Mandawi City, ngunit idineklara itong dead on arrival dahil sa malalang sugat na natamo nito. Dinala sa lock-up cell sa Liloan Police Station si Villegas at maaring maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. In the heart of changing lives, ito si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.